Gayon ta sabat ribu na so di tadi kang ginaway kadabu walalawa di kang garing kamawatan ka sa darakan uli lang ko saya na amaragan masakit sa ginawa kapag kapikirakan surano gusto gagawang karakan lalayon din sa pikir gusto ginawa na inauli lang nababuki kasoy so kiyang garing ta kataramang ko sa mga gawi kasusunod sa iman to aya romanda di turugan mindag di ruparok sa paperka lilang ko saya na maragan masakit sa ginawa kapag kapikirakan soranong gusto gagang karakan lalayon din sa pikir gusto ginawa na inauli lang nababuki kasoy so kiyang garing ta lilang ko saya na maragan masakit sa ginawa kapag kapikirakan